Nagtipid at nag-ipon para sa pangarap na cellphone, ito raw kasi ang daan tungo sa kanyang mga pangarap. Ano ang kaya mong gawin para matupad ang iyong pangarap? Hindi damit o laruan ang pangarap ng 14 anyos na si John Lloyd. Ang kanya kasing minimithi. Pangarap ko po maka-cellphone. Sa maliit na bahay na ito nakatira si John Lloyd kasama ang kanyang nanay at 4 na mga kapatid. 5 po yung anak ko. Namatay po yung bunso kong anak na lalaki. Ako lang po yung nagtatago yun sa 5 kong mga anak. Bale, 11 years na pong patay yung asawa ko. Hirap man sa buhay, nagsusumikap si Lorna na makapag-aral ang 4 na anak. Sa maliit na tindahang ito, kumukuha si Lorna ng ikabubuhay ng kanyang pamilya. Minsan okay, minsan hindi. Depende kung matumal. Minsan hindi aabot sa puhunan. So, kailangan mangutang para makapagtinda kinabukasan. Kaya naman ang masipag na si John Lloyd, araw-araw katuwang si Lorna. Pero hindi lang yan ha, dahil si John Lloyd pinapasok ang iba't ibang trabaho, makatulong lang sa pamilya. Ngayon po maglalako po sa barangay Timbaw po, Banalati po. Paglalako ng pagkain, pagtulong sa kanilang tindahan, at paglilinis ng kanal. Lahat yan, pinasok ni John Lloyd. Sa akin po, hindi ko po siya pinagtatrabaho pero gusto po talaga niyang tumulong. Pero sa kabila ng sipag at sigla, meron pala siyang iniinda. May sakit siya na prolapse daw sabi ng doktor, tapos mahina po mag-recycle yung bituka. Masakit po yung dito niya. Tapos yung may bukol po rin siya dito, sa gilid. Kahirapan po namin, wala po kami sapat na ganong kalaking pera. Siyempre, nasaktan po. Siyempre, wala na po silang ama eh. Napasabak man sa hirap ng buhay sa murang edad, si John Lloyd nangangarap din tulad ng ibang bata. Maging pulis po. Gusto po tulungan po si mama kasi po naghihirap po. Napapagod po siya sa tindahan po. Pero hindi lang yan, dahil meron din daw siyang pangarap na pinag-iipunan. Pangarap ko po maka-cellphone para magamit po sa online class module po. Dahil online ang kanyang mga klase nung pandemya, si John Lloyd hirap makasabay sa mga klase. Dati po wala pa akong cellphone, ginagamit ko po cellphone po ni mama. Sa ngayon po, lalong-lalo na po dito sa division ng Biñan City po. May time lang po na pumapasok sila ng ilang araw. May time po na nasa bahay. So since para po kami makapagbigay pa ng madaming pag-aaralan sa bata, nagsasend pa po kami ng video sa mga bata na dapat po nilang mapag-aralan para mas matuto po sila, hindi lamang po module. So kailangan po natin ng cellphone or anumang gadget, laptop or tablet para po makapag-aral po ang mga bata. Wala mang cellphone, si John Lloyd hindi nagmumukmok. Ang kanyang ginawa, tumiskarte at kumayod. Doon wala po ang pasok. Pag-uwi ko po sa school, magtitinda na po ako. Mga kinikita ko po, inulog ko po, makabili lang po na cellphone. Araw-araw po nakakaulog po, 120 po. Naikwento po niya yun sa akin na nag-ipon siya ng pera, pero hindi po niya sinabi sa akin kung magkano. Nang makarami ng ipon, excited na pumunta sa tindahan ng cellphone si John Lloyd. Nag-approach siya sa akin, sabi niya, "Kuya, gusto ko itong cellphone na to, pag-iipunan ko to." Pero ang problema, ang naipon ni John Lloyd, kulang. Bali 4 na balik po siya eh. Naka-4 na balik po siya. Tapos nung huling balik niya po, yun nga po yung April 2. Nag-ipunan ko tayo ng cellphone mo ba? Kulang man ang naipon, meron namang nagmagandang loob. Kaya naman ang cellphone ni John Lloyd na matagal nang minimithi, achieved! Sabi niya, "Kuya, nakaipon na ako ng 2.7. Magkano po ba yung ano? Yung phone po na yun, hindi po talaga 2.7 ang bigay ko. Tapos sabi ko sa kanya, "Sige, okay na yan. Kunin mo na, tapos bibigay ko na sa'yo." Masaya ko po. Natuwa lang kasi ako kasi nararamdaman ko yung yung passion niya na makabili ng cellphone. Kasi ganun din ako dati eh. Pagka may gusto ako, pinag-iipunan ko talaga. Sa sariling sikap ko lang. Dahil sa pagtulong ni Noriel, nakasasabay na sa online class si John Lloyd gamit ang ibinigay na cellphone. Ito po yung cellphone ko, pinag-ipunan ko po. Ginagamit ko po sa online class module po. Pero may dala rin kaming good news para kay John Lloyd. Bukod sa iyong cellphone, eto pa ang isang munting regalo. Maraming salamat po. Gagamitin ko sa pag-aaral po. Kapos man sa buhay, patunay si John Lloyd na basta't may sipag at determinasyon, lahat ng pangarap kayang maabot. Lalo pat mayroong mga nagmamagandang loob.